Madaming nangyari, taunang binilang, kadyaming kumpare napapangiti lang. Ngayon naalala, maulit yun sana. Nakakamiss lang kasi hindi ko mapigil ang mga ngiti ko pag naaalala. Mga bagay na to kay sarap balikan, tamis na nagdaan. Nakakamiss lang kasi sa tagal ng panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? Inumang kulitan na rutan na sara. Nakakamiss lang Kamusta ka na ba, Smug? Okay lang naman, Curse. Kamusta ka na ba, Curse? Okay lang naman, Smug. Salamat at takagawa na naman tayo ng isa na namakata na tila makabagbag. Damdamin kundi pagbabahagi din ng bawat pangyayari sa mga buhay na dinadagdag. Kahit na hindi na tayo tulad pa ng dati na laman ng kalye. Dahil mga oras natin maluwa. Oo nga sana kung pwede lang tayong lahat ay bumalik sa ating nakakaan. Makikita mo ang meron na wala na sa ngayon. Mga bagay-bagay nun na di na pwedeng balikan. Kulay ang ganda, Sana pagmasdan. kulay ang ganda. Mga nagdaan Sa likod na nilakaran ko, nadala ng kapalaran ko. baka sa mga aral. Mga karanasan na natutunan ko. Tama at mali, teka sandali, kamusta na kaya yung iba? Yung iba sikat na, yung iba angat na, yung iba may mga anak na. Sana naman, kahit di makalimutan. Ano man ang mangyari, kapatid o pare, ilang ulit man na madapatuloy lang. Sa mga pangarap natin, Kahit ano pa mangyari, ay huwag kayo mga bumitaw. pangarap natin bukas. Sa tagal ng panahon, Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? May kanya-kanyang buhay na, sana palagi kayong masaya. Nasaan man o man ang ginagawa nyo? Sana'y laging naalala nyo noon kung anong tayo. Minsan naman, Inumang kulitan na rutan na sara. nakakamiss lang kasi. Kamusta ka naman, Dels? Okay ka naman ba? Okay naman flick, laging click, mga rampa, daming nababik, mga chick na maganda. Bigla ko lang na-miss, makulit na alaala, samahan ng mga tropa. Sa may puno na makopa, gusto nun ng taguan. Wala pang games, mga dota tagayan, sabayang hagig-gig. Mga tawa kaya para ba ngayon ay nasa big. Makasama kasi naalala ko ang katambayan sa looban. Kasabwat sa lahat ng paggawa ng kalokohan, pero meron damayan. Sa problema kaharap, masarap, may kadamay gumaan ang kalooban. Naranasan ko noon, teka nasa na ba yun? Panahon tayo noon, tila ba nasa balon? Na punong-puno ng alak, hawak natin na timba. Nangingiti ako kasi na-miss ko yung bigla. Eh, ikaw naman flick. Uy, Delo! Para bang malalim iniisip mo? Ha, oo nga, di ko lang talaga mapigilin na isipin ang mga bagay na to. Ang alin? Yung sana maulit natin ang mga panahon na dati. Wala pang kamalay-malay sa mga bagay-bagay na nagtutulot ng kalukutan sa isa't isa. Walang hanggang pag-ibig, tanging laro ang hilig. Mga kabataan na naglalakbay sa hardin na puno ng himig. Nangangarap na lahat ng bituin ay mahawakan ng aking mga kamay. At ang mga kabiguan na gagalimutan sa agos ng buhay ay ipatangay. Sa tagal ng panahon, Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? May kanya-kanyang buhay na, sana palagi kayong masaya. Nasaan man o man ang ginagawa nyo? Sana'y laging naalala nyo noon kung anong tayo. Minsan naman, Inumang kulitan na rutan na sara. nakakamiss lang kasi. Madaming nangyari, taunang binilang, kadyaming kumpare napapangiti lang. Ngayon naalala, maulit yun sana. Nakakamiss lang sa tagal ng panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? Inumang kulitan na rutan na sara. Nakakamiss lang Kamusta ka na ba, Smug? Okay lang naman, Curse. Kamusta ka na ba, Curse? Okay lang naman, Smug. Salamat at takagawa na naman tayo ng isa na namakata na tila makabagbag. Damdamin kundi pagbabahagi din ng bawat pangyayari sa mga buhay na dinadagdag. Kahit na hindi na tayo tulad pa ng dati na laman ng kalye. Dahil mga oras natin maluwa. Oo nga sana kung pwede lang tayong lahat ay bumalik sa ating nakakaan. Makikita mo ang meron na wala na sa ngayon. Mga bagay-bagay nun na di na pwedeng balikan. Kulay ang ganda, Sana pagmasdan. kulay ang ganda. Mga nagdaan Sa likod na nilakaran ko, nadala ng kapalaran ko. baka sa mga aral. Mga karanasan na natutunan ko. Tama at mali, teka sandali, kamusta na kaya yung iba? Yung iba sikat na, yung iba angat na, yung iba may mga anak na. Sana naman,
Kahit ano pa mangyari ay huwag kayo bumitaw. Mga pangarap natin bukas sa tagalang panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? May kanya-kanyang buhay na, sana palagi kayong masaya. Nasaan man o ano man ang ginagawa nyo? Sana'y laging maalala nyo noon kung anong tayo. Minsan naman Inumang kulitan na rutan na sara. kakamiss lang kasi. Kamusta ka naman, Dels? Okay ka naman ba? Okay naman flick, laging click mga rampa. Daming nababik, mga chick na maganda. Bigla ko lang na-miss, makulit na alaala. Samahan ng mga tropa, sa may puno na makopa. Usuno ng taguan, wala pang games, mga dota tagayan. Sabayang hagig-gig, mga tawa kaya para ba ngayon ay nasa big. Makasama kasi naalala ko ang katambayan sa looban. Kasabwat sa lahat ng paggawa ng kalokohan, pero merong damayan. Sa problema kaharap, masarap, may kadamay gumaan ang kalooban. Naranasan ko noon, teka nasa na ba yun? Panahon tayo noon, tila ba nasa balon? Na puno-puno ng alak, hawak natin ng timba. Nangingiti ako kasi na-miss ko yung bigla. Eh ikaw naman flick, Uy, Delo! para bang malalim iniisip mo? Ha, oo nga, di ko lang talaga mapigilin na isipin ang mga bagay na to. Ang alin? Yung sana maulit natin ang mga panahon na dati. Wala pang kamalay-malay sa mga bagay-bagay na nagtutulot ng kalungkutan sa isa't isa. Walang hanggang pag-ibig, tanging laro ang hilig. Mga kabataan na naglalakbay sa hardin na puno ng himig. Nangangarap na lahat ng bituin ay mahawakan ng aking mga kamay. At ang mga kabiguan na gagalimutan sa agos ng buhay ay ipatangay. Sa tagalang panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? Hello mga bet. Alright guys, so andito kami data Santa Marian, kasto kami kagatel nga grades Oreno COVID ke. Kastoy talaga. Kastoy kami kagatel nga. Kastoy karagsa ti barkada mi, kada bandami. Naol fit. Na all sweet. Naol fit adawel. Nandito na po kami sa Tagaytay ngayon. Tagaytay, Tagaytay. Tagaytay. Anong gusto nyo pa? Ha? Pupunta tayo sa Samar? Ha? Sabihin nyo lang. Samar. Samaran kita. Ha? Samar ng Presidente. Team. Madetan. Kadaktalan nan. Putin na daktal tayo. May live po kami mamaya. Guys, so ngayon magpapari na po kami. Ayan, so pray po kami. So, shout out sa'yo, Beb. Shout out. Shout out, Beb daw. Sana all may asawa. Sana all may asawa. Mga asawa namin ay mga audience. Ayan. Nakakamiss lang kasi. Sa tagalang panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? Inumang kulitan na rutan na sara. Kakamiss lang Kamusta ka na ba, Smug? Okay lang naman, Curse. Kamusta ka na ba, Curse? Okay lang naman, Smug. Salamat at takagawa na naman tayo ng isa na namakata na tila makabagbag. Damdamin kundi pagbabahagi din ang bawat pangyayari sa mga buhay na dinadagdag. Kahit na hindi na tayo tulad pa ng dati, nalaman ng kalye dahil mga oras natin maluwag. Oo nga sana kung pwede lang tayo lahat ay bumalik sa ating nakakaan. Makikita mo ang meron na wala na sa ngayon. Isang panaginip lang pala.